4 na araw bago ang undas, wala pa ring pagtaas sa presyo ng mga bulaklak at kandila sa Legazpi City, gaya ng China Rose na nanatili pa din sa 150 pesos kada tangkay. Wala pa ding pagtaas sa presyo ng Anthurium White na nanatili pa din sa 800 pesos kada dosena. 500 pesos pa din ang kada bundle ng Carnation. 1,000 pesos naman ang isang dosena ng American Rose. Sa Orchids, 1,000 rin per bundle. 350 pesos per stick naman sa Stargazer. 500 pesos ang dosena ng Malaysian Mug. 300 pesos per kilo sa Baby's Breath. 1,500 per bundle sa Eucalyptus. Ang bawat design naman ng funeral wreath ay naglalaro sa 1,500 pesos hanggang 3,000 pesos. Habang sa bouquet ay umaabot naman sa 500 pesos hanggang 3,000 pesos. Pero depende yan sa disenyo at bulaklak na napili ng mamimili. Sana maray ang bintahan, kung di mag-uran, aro kaya, minsan pag mga tig-uran, ang bintahan medyo mahina man. Maski di man naubos, pero may mangiraray. Aman siya sabihin na ano po yan, na may dili siya mangiraray. Opo. Kahit maski diit. Opo. Sa mga nabanggit na bulaklak, pinakamalakas ang bentahan sa Anthurium White, China Rose, American Rose at Funeral Wreath, lalo na sa mga tindahang ito. Okay man, mabinta man siya. Mabinta man, pero ang kadaklan kasi more on order for pick up 31 or 1 para dahil na sindi magpara so baga sa mga matawag na baga. Dahil hindi sindi magpara kaya pick up na lang sinda. Maliban sa mga bulaklak, wala pa ring paggalaw sa presyo ng mga kandila na ibinebenta sa labas ng mga sementeryo. Naglalaro pa rin ito sa 10 pesos hanggang 45 pesos. Sa esperma, 3.20 pa rin ang bentahan, 35 pesos sa may kulay na esperma. 10 hanggang 2 piso naman sa Vigil Candle, habang 150 pesos ang bundle nito. 45 pesos pa rin sa Vigil B o ang malaking bersyon nito. Sa kunyan, bago pa po masyadong mabenta, medyo diit pa man lang po mga taong nag-aarabot. Pero pag mga pitsa 29, pitsa 30, 31, 1 and 2, yan po ang makusog. Dahil lang po sana magparauran. Kaugnay nito, inaasahan na sa mga susunod na araw, posibleng tumaas pa din ang presyo ng mga bulaklak at kandila. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.